Bakit? Kasi mangmang ako eh. Ako rin tay. Wala akong naintindihan. Sobrang bubo ko sa school. Kaya nga anak, mag-aral ka para makaintindi ka at para hindi ka maging bobo. Mga bobo! Bubo nga ako tay. Hindi ako makaintindi. Oo nga tay. Mangmang rin ako. Kaya nga mga anak, mag-aral kayo para makaintindi kayo. Bakit hindi nyo maintindihan? At bakit ko rin hindi kami maintindihan? Bubo nga kami.